Iya, today is your 9th birthday. Tama ba? Birthday na ngayon? Ba't parang ayos na kagahon? Naka-gown siya. Isang napakagandang hapon na naman sa atin mga ka-JFS. Ang JFS Metals and Services ay hinding titigil sa pagbibigay ng sorpresa. Kaninang umaga ay dumako kami sa Ocampo, Camarines Sur at ngayon naman ay susurpresahin natin ang isang napakagandang bata na kanyang 9th birthday. At kung makikita nyo sa aking likuran, nauulit na naman ang ating team na napaka-sweet at cute na Frozen. So tara na't kilalanin natin ang ating packages na ibibigay natin kay baby mamaya. Meron tayo dito isang bilaong palabok. Meron tayo ditong red ribbon cake. Meron tayo ditong 3-feet stuffed toy. Meron tayong fresh flower bouquet. Meron tayong 12 pieces balloons rather. Meron tayo ditong napakagandang 2-layer customized na frozen cake. At mamaya haharanahin ulit siya ng ating surprise haranista na si Kuya Gab. For our social media accounts for Facebook, Instagram, and YouTube channel, JFS Metals and Services, makikita nyo sa aming screen. Thank you so much. Again, I am Ate Angel, ang napakagandang love and surprise ambassadress. Tara na't kilalanin natin si Baby Shane all the way from Milaor. Imagine me gown and all, fittingly draped against the wall, a picture of sophisticated grace. I suddenly see him standing there, a beautiful stranger, tall and fair. I want to stuff some chocolate in my face. But then we laugh and talk all evening, which is totally bizarre. Nothing like the life I... Everyone, so andito na kami. Hindi na ako makakalabas kasi andyan na yung celebrant natin sa labas. Talagang pinalabas na siya ng family. So tara na't samahan niyo ako kung asan siya. So guys, bigay niyo sa akin yung ayan, so may pamaligdi. Okay, so andito na ako sa Milaor. So tara na't samahan niyo kung asan si baby girl. Saan ba yung bahay? Ah, dito. Tao po. Naka-ready na pala siya. Ito na pala siya. Hello, baby. Pwede magpasok muna. Saglit. Tingnan muna natin saglit. Hi, baby. Anong gagat ngayon? Ba't nakagaw si baby? Ba't nakagaw si baby girl? Man! James! Ano ba yan? Ay, wow. Ina at 9 na patiya. Sino pa si... Asan si Mami? Ay, ayun si Mami. Asan si Mami? Ay, iyan naka-video call si Mami. Ay, hindi po nakaharap ng camera. Ayan si Mami. Hi, Mami! Hello! Ah, si Daddy niya. So, Daddy, kasama ko na yung anak nyo. So, tara na samahan nyo ako kung ano yung regalo natin kay Iya ba? Tara, Iya, kasama ka sa akin. Yan ka lang, Di. Iya ka. Okay. Paparapantayan mo yan, Pao! Iya, today is your 9th birthday. Tama ba? Birthday na ngayon? Ba't parang ayos na kagahon? Naka-gown siya. So, halika dito, baby. Sige ka. Wait lang to pwede po mag-wide tayo para hindi tayo kasi syempre pandemic pa din po. Kailangan po natin ng space. So, baby girl, okay ka lang ba? Parang ang lungkot mo. Happy ka. Ayan. So, baby girl. Oh, baby girl. Handa ka na ba makita yung gift ni Mami? Ay, ni Mami at ni Daddy sa'yo? Handa ka na? Handa ka na talaga? Handa ka na? Okay, sige. Halika dito. Hawakan mo to. Ay, isang tayo. Isang tayo. Ayan. So, 1, 2, 3. Bukas, baby. May bumba! One! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Ang ganda mo.
Ate Angel, the Love and Surprise Ambassadress. At itong gift na to ay pinabibigay ni Mommy at ni Daddy sa'yo. So, meron akong gift sa'yo na fresh flower bouquet para sa'yo, Iya. At so, pinasan yung sash natin. Ayan. So, isuot mo din tong napakagandang sash from JFS Petals and Services. Ayan, Iya. Isuot mo to. Ayan. Happy birthday, Iya! So, before that, may gustong basahin si Ate Angel na message para sa'yo. Okay? Pinabibigay to ni na Mommy at Daddy. To my little princess, happy birthday. Hope you like my little surprise. Mama wants to hug you and Kuya as well. Wish you all the best and good health. Stay as sweet as you as my princess. Okay? So, ayan ang message sa'yo ni Mommy. So, happy birthday. Ay, Iya pala, Shane. Shane, tama ba? Ano ba yung Iya? Ba't may Iya ka pang nickname? Anong name mo, complete name mo? Hindi ko na naiintindihan. Okay, baby, so itong gift na to, itong Frozen thing, kasi balita namin favorite mo daw ang Frozen. So, yung gift na yan, yung 3-feet stuffed toy, yung red ribbon cake, yung palabok. Nasaan yung balloons natin? Nasa loob ba? Saan yung balloons natin? Kunin na lang natin. Ay, wait lang. Kunin na lang natin yung balloons natin. So, ayan ka dito. Napaka-cute mo naman. Bakit parang 9 years old yung libo mo, Eya? Mas bongga siguro ito pag libo, no? So, again, everyone, kasama ko na ang ating napakaswerteng babae or bata all the way from Barangay Lipot, Milaor na sinorpresa ng kanyang mommy at daddy na may Frozen team. So, kung makikita nyo, wow, naka-gown. May JS prom. Charot. Charot. Para sa'yo itong balloons at syempre ito pang balloons na to para sa'yo. At syempre hindi pa dyan nagtatapos ang gift ni Ate Angel sa'yo. Haharanahin ka pa ni Kuya Gab, doon na lang siguro sa loob para mas ma-feel natin yung decoration mo doon sa loob. Okay ba yon? So, any message na lang to your mommy and daddy? Message. Hindi ako ang nanay mo. Hindi ako nanay mo. Okay. Ano pa gusto mo sabihin? Mag-ingat Sinda Pirani. Oh, wow. Napaka-sweet naman ni Iya. So, ayan, Iya. Bago tayo pumasok sa loob, gusto ko i-blow mo muna yung isang cake ba? Yung customized cake niya na. Okay, sige. Papablow muna natin kay Iya itong napakagandang customized Frozen. So, pwede pahawak ng balloon. Okay, so kasama ko pa rin ang napaka-cute na si Shane. So Shane, bago tayo pumasok sa loob, gusto ko munang i-blow mo yung customized cake natin. Pero bago yan, kakantahan muna natin si Shane ng happy birthday. 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! Ano ka naman? Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you! So, ayan. So, i-blow mo na itong yung napakagandang customized cake. Wait lang. Ano sa likod ko si Ash? Ayan, baby. Halika dito, baby. Wait lang, ha. Ayan. So, make a wish, baby. Wait lang po. Make a wish and blow your candle, baby. Ayan! Palapakan naman natin si Shay. So, nag-wish muna siya. Sabi niya. Nag-wish muna siya. Charot lang. Okay, Shane! Happy birthday! Masaya ka ba sa gift ni Mommy and Daddy? Okay, so ito po palang isang cake na to. Pinabibigay po, belated. Naka-video call ba si Daddy? Hey, Daddy. Ayan ka si Daddy. Pwede bang mahiram tong cellphone niyo? Ay, pwede pong iharap ko muna. Daddy! Hey! Hey! Daddy! Connecting video. Ito pong red ribbon cake na to. Ayan po, para po yan sa inyo. Belated daw po. Regalo din daw po sa inyo ni Mommy. Wow po talaga. Okay po. Since wala kayo dito, Daddy, ang magpa-blow na lang nito, ay wala naman siguro, wala bang candle to? Si Aya na lang ba? Okay na ba?
Doon na lang sa loob. Doon na lang namin, Daddy, sa loob ipapablow yung cake mo. Pwede ba yon? Gwapo ni Daddy, ha? Okay. Okay, so, mag-ay ka naman kay Daddy. Oh, night! Ayan, so, babalik ko muna po. Again, everyone, kasama ko pa siya. Tara na't pumasok muna tayo sa loob ng bahay ni Shane upang aranahin siya na ating surprise aranisan sa si Kuya Gab. Magbabay ka muna, Iya. Bye-bye! Okay, so kasama ko pa rin ang napakagandang si Ea for her 9th birthday. So kung makikita nyo, napakabongga naman talagang blue and white na frozen theme ang ating dalaga naman dito. So baby, kumusta ka? Napakasaya naman siguro ni baby. So bago yun, gusto ko munang isuot mo ulit itong frozen cup natin. Ayan, complete package. JFS lang talagang malakas yung cup ko. May pahati-hati at na. So ayan, gusto ka muna naming handugan ng kanta na ibibigay sa iyo ni Kuya Gao. Okay? Must have been cold there in my shadow to never have sunlight hit your face. You were content to let the shine as you you always walk a step behind. So I was the one with all the glory, but you were the one with all the strength. A beautiful face without a name for so long. A beautiful smile to hide the pain. Do you ever know that you're my hero? And everything I would like to be. I can fly higher than an eagle, for you are the wind beneath my wings. It might have appeared to be but I got it all in my heart. I want you to know I want you to know it. I would be nothing without you. Do you ever know that you're my hero? And everything I would like to be. Well, I can fly higher than an eagle, for you are the wind beneath my wings. Not already. See what I never been All came so easy for the loving you gave me, the feelings we shared. And still can remember how your touch was so tender. It told me you cared. Had a once in a lifetime, but I just couldn't see until it was gone. A second once in a lifetime, maybe too much to ask, but I swear from now on, if ever you're in my arms again, this time I'll love you much better. If ever you're in my arms again, this time I'll hold you forever. This time will never
kanta ni Kuya Gab sa ating celebrant for today na si Aya or Shane. So, nakita ko sa video, si Daddy nag-walk out. Umiiyak na si Daddy, super luwa na siya. Si Mami din. Si Mami naiiyak na pumapalakpak kay Kuya Gab. So, napaka-emotional ng mga magulang mo. So, kahit malayo sila, pinaparamdam nila sa inyong magkapatid yung pagmamahal nila. Ano po? So, sana na-express nila yung love nila kahit malayo sila. Ano, baby? So, masaya ka man. Tanggalin ko muna to, naiilang siya eh. So, sige. Ano, baby? Masaya ka ba sa surprise gift ni Mommy and Daddy? Sobra? May gusto ka pa bang sabihin sa kanila? Hindi ako ang nanay mo eh. Ayan, so, ano ba gusto mo sabihin? Sige, pwede ka tumayo. Nakaka-rarabis siya kayo. Pwede ka tumayo, baby. Gusto mo tumayo? Ayan. Ay, wow! Pinatay pa natin ito sa Michael 5. Ayan. So, ano gusto mo sabihin, baby? May gusto ka pa bang sabihin? So, wala na? Ay, flying kiss ka na lang kay Mami tsaka Daddy. Wow! Parang wow! Napaka-sweet naman tsaka napaka-cute mag-smile. So, ngayon, dito na lang natin i-blow. Sabay na lang si Iya mag-blow ng candle ni Daddy. Tama ba? So, nasan yung cake ni Daddy? Hey! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, Daddy! Ayan! Palakpakan naman. So, ayan. Daddy, kahit wala ka, sabay ko yung mag-blow ni Iya ng candle mo. Sige, harap mo, Iya. Ako maghaharap. Wait lang, Daddy, ha. Bibilang ako, ha. Iya. 1, 2, 3, blow! Wow! Napaka-sweet naman. So, ayan, patong muna natin dito. Ayan. So, harap ko ulit. Hawakan ulit ni Iya. Ay, sumasayaw na si Iya. TikTok in the clock. Ayan. So, Iya, maraming salamat. Sana napasaya ka namin sa aming mga gifts mula kay Daddy at kay Mommy. Okay? Masaya ka ba? Sobra? Paano yung saya? Wow! So again, everyone, isa na namang bata ang napasaya natin with the Frozen team. Again, we are the JFS Battles in Services. Thank you so much, Kuya Gab, sa hangano na binigay ko kay Baby Iya. We don't just pray, but we captivate. JFS lang ang malakas. Advance Merry Christmas, mga ka-JFS. Mag-flying kiss ka naman, baby. Bye-bye! Stage for the first time in forever. There'll be music, there'll be light. For the first time in forever, I could be dancing through